Hi guys, so this video ay sasabihin at turo ko sa inyo ang isang way para maibalik ang inyong mobile data. So I hope na hindi kayo gumamit ng VPN, pero kung gumamit kayo, so try nyo lang din. So ngayon gagamitin natin is yung sira ko na SIM. So tara. Don't forget to subscribe guys. So salamat, malaking tulong na po yan. So first, punta muna tayo dito sa ating phone and check natin if may load tayo. So dito guys is need nyo ng at least 1 peso na load. So sa akin is meron tayong 8 pesos. So ayan, as you can see, ganyan po mag-check ng balance. And back po tayo. Punta po tayo dito sa ating message box. So saan yung message box? Ayan. Press lang natin and then mag-compose tayo ng message at send natin ito sa 333. So ayan. And type natin ang roam on. So ayan, may previous na tayong ginawa. Pero that time is wala tayong load. So roam on, type lang natin ng 3 times. Lang natin ang roam on at least 3 times hanggang lumabas yung notification na active ng ating roam. Ayan, your roaming service is active. So tara, proceed naman tayo sa next. So ayan, yung nakalagay, your roaming service is active. You can now subscribe to smart data roaming plans via the GigaRoam website, http://. When back in the Philippines, don't forget to send roam off. So yan yung pag-off ng ating SIM. Ay yung activation. So roam off lang yung pag deactivate. So before that, bago natin i-off, so airplane mode muna tayo and wait natin ng at least 20 seconds, 20 to 1 minute. So after a couple of seconds, so ating i-off yung airplane mode. And then balik tayo doon sa ating message box. So off natin. So type lang natin dito yung roam off tulad ng ginawa natin. So ayan. To roam off natin. So ang SIM na to guys is na-block dahil din sa VPN, pero try natin tawagan yung 888 kasi ang SIM na to is di ko na ginagamit, pero sa GCash is active ito. So roam off. Check natin kung anong reply ni Smart. Dito is hintayin lang natin na ma-send itong lahat. So ayan, sent na. So wait natin anong, ayan. Your request cannot be processed at this time. Please call our smart hotline at *888 using your cell phone. This message is free. So ayan guys, mali pa yung spelling ng cellphone. So ayan, madami na sila yung message. So after that, so punta tayo dito sa *888 kasi ang SIM nito is na-block dahil sa VPN. So kapag VPN guys, mahirap nang maibalik yan. Pero try nyo pa din yung ganitong way. Sana makatulong. So tara, proceed tayo sa binigay ni Smart. So call natin yung *888. So after that, so pakinggan natin kung ano ang sasabihin ni Smart patungkol sa ating SIM card na na-block. So ganito ang maririnig nyo guys kapag yung SIM nyo is na-block dahil sa VPN. Hanggang July 30, 2023. Iwasang ma-SIM dead by registering at smart.com.ph/simreg or via GigaLife app now. Na-detect ng aming system na ang number na ito ay may unusual activities na maaaring may paglabag sa aming terms and conditions. Ito ay na-forward na sa aming support team para sa investigasyon. Maaaring subukan mag-text o mag-access ng internet services sa loob ng 12 to 48 hours. Kapag hindi pa ma-access ang services, maaaring mag-send ng PDF copy ng written request for clarification na may pangalan, address, contact number, pirma, at clear photo ng inyong government-issued ID to smartfm@smart.com.ph. Para sa mas mabilis at mas madaling SIM
registration experience, we are optimizing the registration portal. Maaaring i-access ang SIM registration site within the day. Thank you for your patience. Bilang pagsunod sa Republic Act No. 11934 o kilala bilang Subscriber Identity Module o SIM Registration Act, lahat ng subscribers ay inaatasan na irehistro ang kanilang mga SIM sa kanilang kasalukuyang provider. Nilalayo nitong protektahan ang mga user mula sa anumang mga krimen na SIM, internet o electronic aided katulad ng mga text scam, maling impormasyon, spam na mensahe at iba pa. Sinusuportahan ng SMART ang direktiba na ito at tinitiyak namin ang isang secure, madali at walang problemang pagpaparehistro para sa aming mga subscriber. I-access ang https://smart.com.ph/simreg upang irehistro ang iyong SIM. So yun lang guys, maraming salamat. Don't forget to subscribe.